Hello. Welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog, nag-transfer ako ng bahay ko. Pasok ako ngayon sa new house ko. So, hello. Welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog, nag-transfer ako ng bahay ko. Pasok ako ngayon sa new house ko. So, tara na, samahan niyo ako mga iring banbanon. Let's go! Very excited tomorrow. We move in. So, nagpungsoy ko ngayon. So, tara na. Pasukin natin mga iring banbanon. Tara na! So, buksan na natin mga iring banbanon. Pasok tayo sa new house ko. Excited. So ito na, sa madilim. On muna natin yung plangka para mag-ilaw siya mga iring banbanon. So ito na. So ito yun. Ito yung bahay ko. Kunin yung ko tanim. So ito yun. So, pasok tayo. Ito yung kitchen. So, dito tayo, mga iring banbanon. So, dala ko yung Senior Santo Niño ko. Paglipat ko ngayon. So, itour muna ko kayo sa sa newly house. Ito yon. Ito yung new house ko. Ayan. It's overlooking yan. So, may veranda din dito. Ito yung ito yung veranda namin sa malapit sa kitchen. Ayan. So, maganda siya mga iring banbanon. Oo. So, pasok tayo sa mga rooms. So, ito yon. Oo. Dala ko ng halaman ko. No? So, dito yung isang ito yung guest toilet. So, pasok tayo sa mga rooms. Ito po yung laundry room. So, ito yung kwarto nila ni Ate Jovi, Ate Vida o ni Jovi. Ito yun, maganda. Ayun, ito may toilet, maganda din. So, ayun, pasok tayo sa sa room. Ito yung same lang, no? Ito yung bathroom ko with bathtub. So, hindi siya masyadong malaki. Yung isa kong dati malaki yung toilet ko. So, ito yung ito yung room ko. Ayan. So, ayan. So, may veranda din ako. Mga iring banbanon. Lights natin. So, ayan. Ayan. So, ito din ang overlooking. Oo. Ayan. So, yan mga iring banbanon. So, happy na ako. Hindi na na-stress. So, pwede namin maglipat bukas. So, ito yung house tour ko mga iring banbanon. House tour. So, ito yon. So, kunin ko muna yung Senior Santo Niño ko mga iring banbanon. So, lagay ko muna yung Bible ko dito. And, yung Senior Santo Niño ko, ito yun, nilagay ko dito. Ilagay ko sa center muna.
puon. Tapos, yung novena ko, Mama Mary. So, lagay ko dito. So, ito yung rosary. Lagay ko muna dito. Dito siya. At saka yung binigay ni Mami, yung rosary ko. So, dito muna siya. So, ito yung mga pongsoy ko. Lagay ko muna doon sa labas. Very excited na ako bukas. Daming ilagay. So, lagay muna natin dito. So, ayun. Kalagay siya. So, nilagay ko mga iring banba nun. So, ayan, nilagay ko coins at saka yung pongsoy ko. Tapos, may plants ako. Lagay ko muna doon sa labas. Anin ko sa veranda ko, ilagay ko. Ayun. Ayun mga iring banbanon. So, maganda siya. Ilagay dito. No? Ayan. So, nilagay ko yung plants dito. Para maganda siya tingnan. No? So, ayun. Ito yung veranda ko. Sila si ate sa kabila sila. May veranda din sila doon. So, hati kami. Isa-isa kami. So, maganda yung location namin. Baliktad. Kasi yung dati yung namin, harap doon sa kanan. So ito naman harap kami sa horse riding, no? Dito kami sa kabila. So at least maganda ang location, no? At least nawala ng stress ko kasi mahirap maglipat ng bahay. At least wala kaming gawin bukas, kasi may movers eh. So sila na lahat magdala ng mga gamit namin dito. So, prepare ko na lahat doon. So, ready to transfer na siya bukas. So, mga iring banbanon yan, no? So, close muna natin para bukas. Ayan. Ayan na. So, ito, lagay ko muna dito yung plastic. So, dito na si Senior Santo Niño ko. Ayan, no? Ano siya maging banbano? Mag-house tour tayo. So, bukas, hakutan na naman itong mga gamit. Ayan, may miranda dyan. Yan ang toilet ko. So, ayan. Hindi siya masyadong malaki ang room, pero okay na siya, maganda na siya. Ayan. So mga iring banbanon, continue tayo bukas paglipat namin ng mga gamit ko dito sa new house ko, no? Nag-tour tayo, tour sa house ko. So ito yung mga iring banbanon. So bukas tayo, abangan niyo ang susunod na video ko tomorrow. Kita-kita tayo mga iring banbanon, no? Ito yung bagong place ko, mga iring banbanon. So let's continue tomorrow, mga iring banbanon. So thank you so much for watching my YouTube channel. Iring banbanon, puno sa kasakit o puno sa kalipay. Ichika mo, ilaglag natin.
Shalala bang bang. Bye. God bless everyone. Be safe. Bye.